natin yung lakas nito ni Batok, kung maasin ba yung Batok niya, pumutok na yung Batok. Pinagtag yung Batok. Pinagtag yung Batok niya. Yung Batok niya, lag na. Lalay na niya yung Batok niya, guys. 20 na lang yung buhay niya, so... Nakakainis ka, kaya na kita eh. Bahaw ng bomba mo, amot igit. Pag lumalabas yung mga ganyan, mukhang nanalo na tayo. Hindi naman sa pinagmamayabang. Kasi yung kalabang ko may alamang. Bahaw talaga ng bahaw. Aray. Balik may ano namin pinggan. Paraan ka sa akin. Sino siya? Tanging ina, bali yung buto ni Batok, oh. Bali yung ulo. Ang Batok ka. Makulit kang Batok ka, kanina ka pa sa akin. Pinakawal ng mga suntok ni Wampan. Kailangan sinusuntok kong Batok yan eh. Talaga ng Batok mo, may baho eh. Tapang mo, level 70 ka. Share na lang natin yan. Kailangan natin dumistansya. Para ganyan-ganyan ka sa akin, ha? Ha? Voice mic ko. Kawawa ka na sa akin. Lalabas ko na yung 100 powers ng amoy utot mo.